Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
ka-action morning sa inyong lahat. Hello po, kamusta po sa inyo? Magandang umaga, Pilipinas Action Morning po sa inyong lahat. Sumasa inyo na naman po itong programang Kia, Kababaihan in Action. Ngayong umaga ng Martes, mga ka-action, December 21, 2021. Makakasama niyo po ulit ako dito sa programang ito, Action Dove Tibakay, at sa ating Technical Department Action, Conrad Alvarez. Hanggang alas 10 po tayo ngayong umagang ito. At syempre mga ka-action, as always, sinanyayahan namin kayong makibahagi dito sa aming programa. Ang aming pong text line 0922-852-1161. Kanina pa ako Kaninang morning pa to. Na yung newscast, alam mo yun? Ganito talaga pag kulang ka sa tulog siguro. At ayan mga ka-action. Text line po namin 0922-852-1161. Facebook page DWCM Action Radio Pangasinan. At nandyan din po mga ka-action na aming Facebook page o aming Kia fan page. Fan page, yan. Pakishare na lang yan mga ka-action. At syempre, palike na lang din. Bago tayo mag-umpisa ngayong araw na to, ngayong umagang ito sa ating pag-uusapan, tayo ay usapang pangkalusugan naman uli. Ito muna, isa munang balita. Nakadagdang pautangin ng French Development Agency ang Pilipinas ng 250 million euro o kaya naman katumbas na 14 billion pesos para sa pagtugon ng mga lokal na gobyerno sa mga nasalanta ng bagyong Odette. Sa pahayag ng Department of Finance, sinabi nito na nilagdaan nila ang 250 million euro policy-based loan kasama ang Agence Francaise Development. Dagdag pa ng ahensya na ang pondo ay susuporta sa Department of Interior and Local Government o DILG sa pagproseso ng decentralizing yung mandato at services para sa disaster risk reduction and climate change management sa local government units. Ang AFD ay isang French public financial agency na pumupondo sa development, climate at sustainability programs overseas. Ang AFD na ang nasabing loan ay resulta ng matagal ng partnership nila sa DILG. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ayan mga ka-action, tuloy-tuloy na po tayo dito sa ating programa. Kia, Kababaihan in Action. At ngayong umagang ito, pag-uusapan po natin paano natin makukontrol yung ating sugar. Yung sugar po natin sa katawan. Hindi yung sugar mommy, sugar daddy nyo dyan. Hindi kasama yan. Hindi, itong sugar po natin, lalo na ngayon po na holidays, alam nyo naman, pag ganito feeling natin, katakam-takam lahat ng pagkain na makita natin. At lalong-lalo na, maraming mga sweets pag ganito. Mga pagkaing matatamis. At doon sa mga pinupuntahan natin, hindi syempre nawawala yung matamis kasi pangmagas yan eh. Para hindi tayo nauumay doon sa ating mga iba pang mga kinakain. So, yun yung pag-uusapan natin ngayon mga ka-action. O sino ba dito yung madalas na nagkikrave ngayon ng matatamis na pagkain?
Diba? Kung hindi tsokolate. Nako, dumadami sa tsokolate kasi baka ito yung time na may mga ano kayo, pasalubong o yung mga padala ng ilang nating mga kaanak. Diba, mga ka-aksyon? Yan yung kadalasan na naririnig din, na natatanggap natin. Nangyayari kapag ganitong holidays. O kaya naman kayo yung mahilig magluto ng matatamis na mga pagkain. Lalo ngayon, sabi nga natin kanina, panghanda. Yan, binibigay sa mga bisita. O kaya kung tayo yung may pupuntahan, ayan, meron pong nakahain dyan na matamis. Yan, yung tumatawag pa, lang muna. Teka muna, ha? I-ano po natin ito, i-text muna natin, okay? Abangan ko po yan sa inyo. Eto mga ka-aksyon, para isa sa mga paraan daw para makontrol natin yung sugar intake po natin kapag tayo ay nagugutom. Eto, pag tayo ay nagugutom, dapat eat healthy. At syempre, yung meal time mismo, doon tayo kakain. Kung magmi-merienda man kayo, yung iba kasi merienda, sabi nila, pero ang nandyan, tsokolate or candy. Na minsan din, sa akin din, ganun din minsan. Yung candy, pero sa chocolate, sa chocolate. So, wala kayong dapat ipag-alala sa akin kung tsokolate ang usapan dahil hindi ko siya gaanong favorite. Pag meron, okay lang. Pag wala, okay lang din. Pero di ba, pag may tsokolate, sa bahay kasi, pag may tsokolate doon sa bahay, halos hindi magalaw. Halos di nila kainin. Pero pag kunwari, nasa kabilang bahay, nasa bahay ng pinsan, nasa bahay ng kaibigan, parang maubos agad, no? Pero pag sa atin naman, matagal maubos yung food. Wait lang mga ka-aksyon. Wait lang mga ka-aksyon. Sagutin ko lang to na may lang ako. Ayan, balik na tayo. Sorry. Sinagot ko lang ito, saglit lang. Ayan, sabi nga natin, mahalaga na malaman natin, ma-distinguish natin yung gutom kapag tayo ay gutom o kaya nagki-crave lang tayo. Alam mo, hindi ka naman gutom, pero gusto mo, parang, gusto kong kumain ng ganito, sabi mo, di ba? Nangyayari sa atin yun, hindi ba, mga ka-aksyon? Sa akin, ito yung mga ka-guilty kong mga bagay, no? Dahil sa buhay ko, ganyan. Yung nakakain ka na, pero tapos mamaya, naghahanap ako, nagki-crave ako. Diba, Joyce Claire? Oo, parang gusto kong kumain ng ganito. Para sa akin, yun yung pag inaantok ka, ganyan. So, dahil madalas akong inaantok, kaya may naghanap ako ng pwede kong kainin habang nag-work. Ayan, sabi dito, dapat ma-distinguish daw natin. So, para din sa akin pala ito. Ma-distinguish natin kung gutom tayo o kaya naman ay nagki-crave lamang tayo. Dahil kung minsan, hindi lamang daw yung katawan natin ang nagkukol ng energy. O, ganun daw yun, Dav. Hindi lang yung katawan natin ang nangangailangan ng energy. Pero syempre, brains po natin. Ito yung sinasabi na natin, naiisip natin pag nag-i-imagine tayo, uy, gusto ko ng ganitong pagkain. O kaya pag nanonood lang tayo, maya-maya, ay gusto ko nang kumain ng ganito. Gusto kong manood ng Gusto kong magluto ng ganito. Tapos naman nafe-feel mo yung gutom mo. Kapag yung brain po natin, ang parang kinocall niya,
sinasabi niya sa atin na parang dinidiktahan ka na ng utak mo na gusto mo ng ganitong pagkain, naglalabas ito ng napakaraming dopamine doon sa kanyang reward system. At kapag ikaw naman ay nagki-crave habang ikaw ay gutom, eto na yung pakiramdam na mahirap mo siyang tanggihan. Diba? Pag pupunta kayo sa labas, ayan, sige, bibili kayo ng pagkain ninyo. Sabay ito, talagang gutom kayo, kaya bibili na kayo ng makakain ninyo. Nagki-crave kayo, hahanap at hahanapin mo kung ano yung gusto mong pagkain. Ay, iba naman ito doon sa iba naman ito doon sa naglilihi. Dahil yung naglilihi, talagang hahanapin niya kung ano yung gusto niyang pagkain. Yung maasim, o kaya naman matamis, o kaya naman yung pagkain na may ganitong kulay, di ba? Hahanap at hahanapin nila yun, mga ka-action. Iba naman yun. At sinabi din dito yung craving na may kombinasyon siya nung pagkagutom po natin ay napakalakas na drive. Yan yung tutulak sa atin na tumutulak sa atin, alam mo yung nahihirapan tayo na mag-overcome natin ito hanggat hindi natin nakuha o kaya naman hindi natin nahanap yung gusto po nating pagkain. Paano nagugutom ka pero ang gusto mo ay matamis? Parang hindi din ganon. Iba naman yun, di ba mga ka-action? Doon mo siya makikita yung difference niya doon. Dahil kung kayo siguro, meron ba kayong ganon na nagki-crave sila pero ang binili mo naman is matamis? Or hungry ka pero ang kinuha mo matamis? Ayan, kung nagkaroon ka na ng craving habang ikaw ay nagugutom, ito yung isa sa mga best tricks na pwede po natin na gawin. Immediately, ang kukunin po natin yung mga healthy snack foods. Wala kang ibang choice. Ang meron doon sa refrigerator nyo o meron doon sa kusina ninyo ay healthy snack food tulad siguro ng prutas o kaya naman may mga pre-made meals na meron kayo dyan. O kaya naman protein-rich foods katulad ng karne, ng isda, ayan, o kaya ng itlog. Para masatisfy po natin yung hunger po natin, yung pagkagutom natin. Ito dapat siguro yung laman ng refrigerator ninyo o siguro yun sa isa mga pipiliin po ninyong kakainin. Kaysa unahin po natin yung pagkain ng matamis. Yung iba naman sabi na parang mahirap din sa kanila yung pag kumain ng real food. Hindi ka ginaganahan na kumain agad nung nandyan na yung talagang kinakain natin, yung ulam natin, gulay, karne o kung ano man yan. Hanggat hindi mo nasasatisfy yung craving mo para sa sugary foods. Kailangan po nila yun. Sabi nila para ganahan sila na kumain dun sa kunwari sa tanghalian natin. Para ngayon, mamaya-maya lang, parang halian na. O kaya naman yung iba, paalmusal pa lang. Pero para ganahan silang mag-almusal, kailangan daw muna nila kumain ng sugary foods. Pero kung ang iniintindi po natin yung health pa rin po natin at maiwasan po natin na mag-gain po tayo ng timbang, o china-challenge nyo yung sarili nyo na sa ganitong panahon, dito pa kayo magda-diet, yan, iwasan daw po ninyo ang pagkain ng matamis. Diba mga ka-action, kapag ganito kasing holidays, especially etong December, January hanggang February, ito yung time na parang ang hirap mong mag-diet. Kasi nandyan yung mga sunod-sunod na mga handaan o kaya may mga imbitasyon. Or siguro dahil yung iba sa atin, medyo may pera sila ngayon. So, bibilhin nila yung gusto nilang pagkain. Kaya, ayun, madami sa atin talaga, karamihan, nag-gain ng weight kapag ganitong sumasapit ang holidays.
yan din, kapag kayo ay nag-crave at sabay nagugutom kayo, dapat pwersahin daw po natin yung sarili natin na ang kainin po natin ay healthy food instead of junk food. Yan, kung doon sa junk, congratulate ko yung sarili ko dahil nabawas-bawasan ko na yan. Napipigilan na, nalalabanan na natin. Alam mo yung ano na ako, nagto-turn around na lang ako. Pag may nakita akong junk food minsan, hindi na minsan, medyo madalas na ngayon. Tinatalikuran na natin o kaya nilalagpasan na natin. Yan. So, dapat yung body natin mga kaksyon, ganun din. O kung tumaba man ako, nag-gain man ako na ngayon ng timbang, at least ma-count ko dun sa pagkain pa rin ng healthy food. Yung iba pa mga ka-aksyon, paano pong gagawin natin para maiwasan at maiwasan ang sugary intake po natin at hindi tumaas ang ating sugar levels? Babalikan po natin yan pagkalipas ng ilang paalaala. Kia Kababaihan in Action. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod,
ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Yan, balik na po tayo dito sa ating programa. Tuloy-tuloy na po tayo dito sa programa nating Kia, Kababaihan in Action. Kasama nyo pa rin po ako, Action Dove Tibakay, Technical Department Action, Conrad Alvarez. Sa mga late tuners, ang pinag-uusapan po natin, paano po natin i-control yung ating sugar intake kapag ganito pong holiday. Ayan, bago yan. Mga ka-action ako, ipaalala ko lang, ang susunod na programa dito sa atin ay ang SSS, ang SSS Express. Kaya yung mga katanungan po natin, mga ka-action, ako, i-ready nyo na. Kung may mga clarification po kayo sa tanggapan po ng SSS, i-ready nyo na rin yan, mga ka-action. At eto din, balita muna tayo, nako, teka lang. Sana nga ba yung balita ko dito? Eto, isinailalim na ang buong probinsya ng Southern Leyte sa state of calamity, bunsod ng hagupit ng bagyong Odette. Ito na ang pinakamalaking probinsyang sinalanta ng bagyo na nagpasailalim sa state of calamity. Lunes nang nilagdaan ni Southern Leyte Governor Damian Mercado ang Local Government Unit Declaration number 60 na nagpapasailalim sa 18 munisipalidad at isang syudad sa state of calamity. Nakatatlong landfall kasi ang bagyo sa probinsya nang manalasa ito sa mga bayan sa Liluan at Padre Burgos maging sa Panaon Island. Noong Sabado nang sabihin naman ni Mercado na sa laging handa briefing na mayroon ng 3 nasawi sa kanilang probinsya, hindi pa nagbibigay ng update ang alkalde. Maliban sa Southern Leyte ay nakasailalim din sa state of calamity ang Cebu, Bohol, Negros Occidental, bunsod ng malalang epekto ng hagupit ni Odette. Sa ilalim ng state of calamity, maaaring paganahin ng LGU ang kanilang Quick Response Fund para sa rescue, recovery, relief, and rehabilitation activities habang ipatutupad din ang price cap sa mga pangunahing bilihin. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. At eto, sabi ni Ma'am Lailani Manangkil Magno, yan, naku, sugar craving, sabi niya, delikado yan, leading to diabetes yan. Kaya sabi nga ni Lola ni Dora, sabi niya, control. O nga, no? Idaan na lang sa pag-inom ng tubig. O, kaya mas maganda pa yun nga na iinom na lang ng maraming tubig.
Ba, pag ano, yung iba naman, inom ng soft drinks. Ha? Maraming Ito talaga. Iba naman yun, kayo yung mga yan eh. Kahit na yung soft drinks, lalo na alcohol, sa mga lalaki, cravings nila ang alcohol. Itong BP namin, cravings niya, alcohol eh. Ikaw, Kuya Conrad. Action Conrad. Ay, pareho din kayo. Green Cross. Alcohol. Ay, nako naman. Eto, sabi ni Ma'am May Bonzo, Action Morning po, Ma'am May. Thank you po, Ma'am Lailani Manangkil Magno. Thank you po. At good morning. Happy viewing and listening, Auntie Eddie. Ayan, Chloe Gab. Ganun din. Fefe, sabi na Shopee Courier, Mama Sita and Veron. Ayan, hello po sa inyo. Nako, mga nagde-deliver ngayon. Hataw sila ngayon sa kanilang trabaho. Hanggang hanggang gabi may nagde-deliver pa. So, ingat na lamang po doon sa mga kaibigan po nating nasa delivery services. At Ma'am Bella Jimenez, maksyong morning po sa inyo. Ma'am Marvic Amar, Ma'am Delia Cabay, Sir Jess, maksyong morning po sa inyo. So, idagdag na lang po natin dito. Para mapigil din daw natin, isa din sa way din daw na mapigil po natin. Lalo na kapag nag-crave sila ng sugary food, nagha-hot shower sila. Kala sasabihin, hot choco. Shower, din yun, sugary ulit yun. Pero ito, yung idinadaan nila sa ligo. Sabi ni Ma'am Lailani, yan, idaan natin sa pag-inom ng tubig. Ito na, niligo na talaga. Kasi yung hot shower or hot bath daw ay nagpo-provide siya ng relief mula doon sa pag-crave po natin ng mga matatamis na pagkain. Dapat maramdam daw natin yung hot, pero yung hindi yung nakakapaso. Yung tamang-tama lamang, mga ka-aksyon. At ganun din, ang pag naligo daw tayo, pag nag-hot shower tayo, dapat sa may likod daw. Sa likod natin, sa shoulders, dito sa mga balikat po natin. At magstay tayo dyan ng 5 to 10 minutes. At kapag lumabas na po tayo, pag natapos na po tayo na mag-shower, hot shower, yan, meron ka ng parang satisfied na din daw yung cravings mo sa mga matamis na pagkain. At kahit na daw, medyo matagal yung effect daw niyan. Hanggang sa point na mawala na po yung cravings po natin. Pero syempre, meron pa din yung iba pang mga pamamaraan dyan, mga ka-aksyon, tulad ng brisk walking. Ayan, maglakad-lakad tayo, maglibang tayo. Umiwas lang doon sa mga alam po nating maraming kainan. At lalo na yung mga maraming nagbebenta ng mga cakes, pastries. So, iwas na lang sa pagpunta doon sa mga lugar na yon. At isa din, kaya pala siguro dahil may yung mga dire-diretso yung kanilang mga puyat. Kailangan daw po natin ng sapat na tulog para maiwasan din natin yung sugary cravings po natin. Ang dabi ko ng lights dito. Ito ilaw dito, ayan, tapos yan din. Ayan, yung tama, pagkakaroon natin ng sapat na tulog, refreshing na tulog ay mahalaga para sa overall health po natin at makaka-prevent po siya sa craving. So, tatandaan din po natin ito. Take note, mga ka-aksyon. At eto na, pinapasalamatan ko na din. Dahil matatapos na po ating programa. Sabi natin pag nag-abang na dyan po si Ma'am Joy Grimbao ng SSS. Yung mga payo ko po sa inyo, ayan, huwag po ninyong kakalimutan ng mga yan. Magbasa din po tayo para malaman din po natin itong mga to. Wait lang. Thank you, Ma'am Marlu Malanom. Salamat po sa inyong panonood. Ma'am Bella Jimenez, salamat din po sa inyo. Ma'am May Bonzo, Engineer Rosario Montemayor Pasyon, Sir Jess, Ma'am Lailani Manangkil Magno, Ma'am Marvic Amar, Ma'am Marvic Reyes Aguares Quinto. Thank you po sa inyo. At ganun din kay Ma'am Delia Cabais. Thank you po sa inyong panonood dito po sa programa.
Siyempre kay Joyce Claire. O siyempre naman, di ba Joyce, laging manunood din dito sa atin. Salamat po sa inyong panonood. Wala na po kung sapat na oras, kaya ako po'y pansamantala pong nagpapaalam dito sa programang ito, Kia Kababaihan in Action. Sa ngalan po ng aming Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department, Action Conrad Alvarez. Ako po ito, Action Dav Tibakay. Susunod po ang programang SSS Express. Mga kasama dyan, si Ma'am Joy Carimbao at nandyan din si Ma'am Violi Valdez Ferrer. Una sa action, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Sumainyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan.